Start kita niyo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bini'matihi tatimmus salihat. Alhamdulillahilladzi hamidahu ahlus samawat wa ahlul ardi taw'an aw karhan. Fahuwal mahmudul ladzi fi kulli halin wa ala kulli hal. وهو المحمود الذي بحمده تتفتح أبواب الخيرات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله تفرد بالكمال والتمام وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل وسلم على هذا النبي الكريم محمد ابن عبد الله وعلى آله واصحابه ومن تمسك وتخلك وتأدب بأدابه إلى يوم الدين أما بعد Ayyuhal musyahidun al-kiram, Fassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mahuli mga barhummat jamaah kaulungan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Yari na isab kita niyo harum ini magmuhut-muhut mamusu sin pusaka sin Rasul sallallahu alaihi wasallam iwan bulan sangka tutanu sinallahu subhanahu wa ta'ala. Salam kasila sa mga yan hatiranan bisaning kaunan wala na kita niyo nakapagbaying harap walaupun suara iwan sintingog kami yan si mampay kanyo. Murah-murahan harum ini makapuso kita niyo dahing hamanga pamandu sin Nabi nato Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwan deng hamanga bulansang sinallahu subhanahu wa ta'ala. Zaman nato ini in kamatauran manusia wala na kita nung nagtali in mga isyu bang biad in kahal ka sindugo sin pagkain nato manusia. Di na kita niyo magpikil bang uno ing kahalraan sindugo si manusia. Ing kamatauran din katutan niyo kimaharad kita niyo haram imbaboy. Kimarad kita niyo haram imangan niya. Kimarad kita niyo haram imanakaw. Haram imaginom alak. Mataod ding hamanga haram tiyang kisan nato. Mataod ding hamanga haram layuan nato. Saon masul amin sa mata-mata haram hapamandang sinara ma Islam wala nato kasayuhan. Wala nato kaya ingatan. Bang biadiin ing kahalra sindugo sin pagkahinato manusia. Bang impangatud na to haram imbaboy mas labi ing kaharam sindugo sin pagkahinato Muslim. Mas haram indugo sin pagkahinato agama Islam. Kamatauran din katutan niyo. Ilupasog daran na to pagkarunguhan. Lupasog 99% kamatauran naguhula Muslim. Lupasog 99% ing kamatauran naguhula bangsa tausog. Walaupun in bangsa halupasog sampai mari pa Sambuanga. Sambuanga matao din Chabacano rin kato.
Sa inlupasog yaon sa mata-mata, kikita na to, hambukin pamong nila. La ilaha illallah. Sa mainu-inu kaw, wayro panghalga. Hari na manghalga isin kabangsan niya, sampay duho, way nahalga. Inallahu subhanahu wa ta'ala, piaturunan niya kita no Rasul, na may tai iban namanda ka tutan yung hatungod sin hukuman. Na may tai in karayaw, na may tai sin kahalga, sin papagkahi, sindugo na to. Last week, tiapik na to, bang isu imulya hapangatun sintuhan. Wairong kita no bidda sin Allah subhanahu wa ta'ala, malaingkan isu sa lima boring kato kabuka. Na harihay ni kitaon na to isabiyadin in kahalga sindugo sin pagkahi na to. Indugo lando mahalga in kabuwi si manusia. Lando in halga. Aun hantang hukuman biyanda katus na Allah Ta'ala. In hukuman sintuhan tarabbul alamin sampul na jukup, way kulang way labi. Jukup. In Allah Ta'ala, bangsa maghinang sara, ikarayaw katahan. In Allah Ta'ala, bangsa mag-implement sin syara, ikarayaw katan pamanga ipon niya. Inaginak sin syara sinaka ma Islam Allah, wayroon nakalamut in Rasul. Allah Ta'ala inaginang syara, Rasul sallallahu alaihi wasallam inaganggawta. Piyarag po sin mga sahabat, piyarag po sin mga tabi-tabi'in, damikian piyasa wasing kaulamaan insyara sinaka ma Islam. In karya sa lisim manusia, maliso siya ng bukaan. Maliso. Saon masul kalupahan na tuwi, bang isimbunal pagyanong maisog. Biyasin sambat ko kaniyo. In lupasog 99% Muslim. Sa aturamat to patyo-patyo lupasog. Patyo-patyo imatay tausog. Nakapakainin kahalaga sindugo si Muslim. Sindugo pagkahimo. Ini problema jima to kato. Way halga sindugo sin pagkahina to Muslim. Ayaw pa impiang langan, impagkahimo Muslim. Walau pumbisanin dugay ang agama, bang wala nakarusa kay mo, buhon patut mo bunuon. In Allah subhanahu wa ta'ala, piatumtuman kita no ayat na suratul Baqarah. In ayat sintuhan tarabbul alamin, manunjuki mamandui, hatungod sin hukuman sin kisas. Ang kailong sin kewan insuli iban sin kisas, marama patay. In Allah subhanahu wa ta'ala, piyang himatian imbat iman. Piyukaw inatutog, piyatarang hamang ato naligap. Lang sin Allah subhanahu wa ta'ala ako, sabot na suratul Baqarah, aw kumansin manunjuki. Manunjuki, hukuman sin kisas. Lang sin Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. O kamu mga beriman, Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatla. O kamu mga naggugulal beriman, may tabar iman intiyawag sin Allah Ta'ala sawa buwayrun magparagbo sin hukuman bang bukuntaw bar iman. Wayroon magparagbo sin syara sin Allah Ta'ala bang bukun naggugulal bar iman takakabuga padarat sin Allah. Law sin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumul qisas.
O kamu mga beriman, ubus na piyando na piyardo sinallahu ta'ala. Kutiba ay ni furida. Piyardo sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kutiba alaikumul kisasu fil katla inaun hukuman sing kisas tungod sing pagpatay. Sing pagbuno. Aun. Surihay ni piyatumtumang kita sinallahu ta'ala. Aun ti sara sinallahu ta'ala kisas. Sara kisas sinallahu ta'ala. Aun. Al-hurru bil-hurr. Limaya, bang innahuno limaya. Imbausun limaya. Al-abdu bil-abdi. Bang isab ipon imbiyuno. Ipon day sab impahulihan. Wal-untha bil-untha. Bang isab baba imbiyuno. Bawa iraysab in bunuun niya imbausan kisasun. Okay, ayat ini kita biyaitan sa Allah subhanahu wa ta'ala. In ayat ini mamandui katutanyo katan bang biadiin in kalapas iwan kahali na to. Umanib sing kakahinang langgal sarap patuhan. Nagapin hazaman sin nasabot na tafsir Ibn Kathir. Aun dua family inambuk big family inambuk bukun da big family. Family Nadir, ibang family Quraidah. Tau Arab, bangsa Arab. In sila ini, aun nihantang nila, himinang sila hukuman nila. Ang kanalong ko, besambat, in hukuman sin manusia, magkapinda. In hukuman sin manusia, manjari pindahon, sa inukuman sin Tuhan, di magkapinda. Di magkapinda, inukuman sin Allah. Bangunin biyutang sinallahu ta'ala di na mapinda. Awaktu inallahu subhanahu wa ta'ala dihilan kita hukuman naginang isab hukuman imbanu Nadir iwan simbanu Quraidah. Imbanu Nadir hambuk ding hamang sa taas-taas family. Bang dikatu mga royal blood. In Quraidah di mo sabmayan royal blood, di mo ray sabmayan Pepsi blood, sarengha mga Mountain Dew blood. Hati niyaw sa pertengahan. Bang makamuno imbanu Nadir, pabanu Quraidah, wayron pagkisas kanila. Uin hinangon, dihilan nila sadya, hanggatos karot bukas mong biyari kato. Kami ating pangatod nila sindugo, sin mabawa indaraja. Biyara kato lupaso baghapin. Bang miskinin mawapat, tiluan 5,000. Tiluan ang pungaywo. Kalas. Amating kahalang asindugo si Muslim kanila. Sila'y naginang si Syara. Ang kanda isyara si manusia magkapinda-pinda. Way katutukan. Bukong biya sin Syara sinallahu ta'ala tutug siya tap-tap. Di mahibal. Di mapinda. Awak bang isang makabuno imbanu Quraidah pabanu Nadir saroon doon bauson nila magtuwi. Pag-uusbangin mabuno imbanu Nadir indiat nila magtuwi 200 karot bukas. It's unfair. Subukon amo. Supya turunan sila ayat sa Allah subhanahu wa ta'ala ayat sa buta tukaina. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisas. Al-hurru bil-hurr. Ang pamasul imbanu Quraidah bang sila makabuno ay imbanu Nadir bang makabuno pabanu Quraidah bang sila makabuno inhinangon nila bang makabuno babae buno nila usog
Hamukin mabuno, duwain, patayon nila. Biyato. So, inayat sinallahu ta'ala, kitawain kaakisintuhan tarabbul alamin. Mag-inang siya hukuman, sinallahu ta'ala, hukuman sinallahu ta'ala, wayron tun kita nubid na sintuhan. Why? So, nag-aapin yaon, aun dua, sungman sila sumod, yaon na sila may Islam, sa way papanghat nila sinuhukuman, biyatin hantang kanila, dihilan nila sadya, bangunan sadya bang kabayaan bangunan, bang diway, dahil singkat uling asug, meta asugin siya sa butwadya, sawab asug, 99% mayroon Muslim ka matawran. Wayroon pag-addat sintawrayhan pamiskin, mababaing pangatod, damit ka ni miskin, isab miskin na abuhan pa, tausog, nagdarasin takabur, kamatauran, buko na siyang kataan. Sa wayro magpakapinda, hamano siya bang buko na kama. Bang intaw di batukan, panduan sinakama, di siya mapinda. Sadi ko siya pindaw sintuan, bang ko rin magpinda. Kita mo, ingkahal ka, bangkaw nakabuno, hambuk tao, nakabuno ko hambuk manusia, fakaan na katalan nasa jami'a, hambuk sa jamanu siya in nabuno mulong sinallahu ta'ala biyak mo nabuno ingkatan si manu siya babawumi. Allahu musta'an. Inhunit, inkahal nga sinduo sintay mangulunta, bias isambat ka at utaniw. Kimagat kita ng baboy haram, kimagat kita nyo in alak haram, kimagat kita ng mga nyaya haram, kimagat kita ng manakaw haram, sa wala kita no kimagat haram induo si Muslim papagkain na to. Laos Rasul sallallahu alaihi wasallam, innama amwalukum wa a'radukum wa dima'ukum haramun alaikum. Piatumtuman kita no sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Innama amwalukum sabunar bunar tuud. Impangartaan sintay mahud mo. Inarta sintay mahud mo. Wa a'radukum iban singkamaruhan sintay mangurun mo. Pagkatao na tignidad sa Tagalog. Kamaruhan. Pagkatao sintay mangurun mo. Wa dima'ukum iban dugo sintay mangurun niyo. Haramun alaikum inyan haram kanu sinallahu ta'ala. Allahu Akbar. Haram. Sa di makatiyo-tiyo imbang sanatu. Di kita niyo makatiyo-tiyo magtuy kumawa sinapang. Aun masul bangin anak makawakalo yanun magtuy sinama. Yun minu bang paway nagtatangis. Law niya anak kawa kaw sinapang. Disan mga purat tawla sa mga tawyan. Subhanallah. Di na kita niyo magliling isyuba imbunuun kuyaun. Unubain dugo simbunuun kuyaun. Unubain bangsa simbunuun kuyaun. Unubain nakamayaun. Di ang kanda ing kita nyo ing mga nagpakahuno. Para yawan yung pagtawbat niyo. Aun masuling kato magbantog pagitanong, ako matawad na nabuno ko. Longsig kaywa na. Matawad na nabuno ko. Magsuy-suy. Di ikabantog yung matawad na nabuno mo. Sa suway mo yung pagmasusa. Sawab mayta. Nakamunukaw gyatusan manusia. Napatay mo yung gyatusan manusia, tumtuma, di kaw tumaptap di hawawumi. Sumukot kay mo adlaw akhirat. Yung mga tao na buno mo. Imagkuntara halupasog. Pag-agawan in lupa, simpagkubulan dakato. Pag-agawan in niyog, sinire ka mong paat kato.
Tiyo-tiyo diferensya magtoy maghiluhala. Sawab nagugulal kita nukatan maisog, wayron nabuhan. Maisog kita nukatan. Intanda sinusog, sambil sara sinallahu ta'ala, langgalon. Ang kanda in mga tao mamumuno. Para iwan yung pagtawat niyo. Sawab may tabang kaw na kabuno, papagkay mo Muslim. Lawas na Allah subhanahu wa ta'ala, wa may yaktul mu'minan muta'ammidan, fajazahu jahannam khalidan fiha, wa ghadib Allah, wa alanahu, wa addalahu adhaban alima. Isyusyu innamuno siya papagkahinya Muslim. Biyono niya imbar iman, amin biyono niya tiyod. Sawab siya sin lupa. Sinaupay sab solution. Aupay sab mahinang sawab, ang kana imagnakura suway siya kitungan. Au pasabab ka solve problema. Biyono ni bayr intay manguro niya ka may Islam. Biyono niya. Pagbuno na tayo manguro niya ka may Islam, sawab sa jasin tiyo bukumpay sa patot bunuon. Tiyod niya bariman. Fajajahu jahannam khalidan fiha. Laung sinallahu ta'ala intong baskan niya, narka jahannam pagulan niya halom, pagunaan niya, salama-lama pagulaan niya. Wagadib Allah iwan pagmulkaan na sa sintuhan. Wala'anahu iwan la'natun na sa sintuhan. Wa'addalahu adhaban alima. Iwan sadyahan sa sinallahu ta'ala sinsiksa maulul, mapangsangad lo kiyamat. Ang kanalong ko, yung mga nakabuno, ay ko magbantog, ay ko magsuy-suy. Suway intalion mo roon, bang mantay mauni pagtawat mo, sawab intaw mamuno, nagdarasin turo sa indiara niya. Dosa niya patuhan. Dosa niya pakampong sinabuno niya. Ikato, dosa niya anabuno niya. Tamo? Tu! Imano siya bang siya dugalan magtuy sa mamuno. Sumod papikilan niya, isaytan sumasat. Di ko pagadatan. Biyagyura-gura ka, biya di mamuka kay mo. Ay, maisog sakaan. Ang kanabang intaw ni surun pag-iman. Subhanallah. Ang kanda, meta in Saudi, yung mga pulis kakitaan mo, wayron pistolyara. Pasal maita, bang intaw taga pistol, maisog. Maisog. Di ka tiyuan. Magtuita, pasahan dugo. Imano siya, kimagad siya. Ingka bayawn mahal ka sauna, kiblat si Muslim. Kiblat si Muslim, ingka ba? Sabiyaw na halga sing Kaaba, mas mahal ka inang katudugo si Muslim. Mas mahal ka inang katudugo simpagkahimumano siya. Uy, nagisin Rasul sallallahu alaihi wasallam. An yahdim al-Ka'ba 10 marrat ahwanu ila Allah. Makahangpo mo lumuhon in Ka'ba. Makahangpo mo lumuhon in Ka'ba. Ahwanu ila Allah, makaanday dosa mo patuhan. Ayaw si mamuno ko papagkahimu Muslim. Kita mo Dan kita baliktad. Nag-aadat kita Kaaba, sawab kiblat si Muslim. Yalgaan natin Kaaba, sawab kiblat si Muslim. Sa indugo, simpagkahinya Muslim, way na yalgaan, sinlabi pinahalga. Yakaw nakabuno, para yaw yung pagtawat mo. Pilay kamaasan na to, nanay ko diha dunya.
Di naman mahundong yung pagkuntara. Di naman mahundong yung pagkuntara simbang sa sibu-sibu. Ang kanadinasan magkaubo sinduwaing agama. Sa mayta, kita niyo mismo ang kaagama nag-ubos na. Di na maganda tadyati pakanya. Naggugulang sa jamail, mataas yung pangato na ginhawa barat. Rasul sallallahu alaihi wasallam namung haramin dugo sintay mangurun wa agama Islam. Tay mangurun wa agama Islam, makahangpo mo lumuning Kaaba, mahanda patuhan, ayaw sinang katu dugo sintay mangud wa agama Islam Muslim. Dasin sambat to indusa sintaw mamuno kapag kay na Muslim. Panagnaan, babalikan ta. Dosa niya patuhan. Indusa niya patuhan, inallahu ta'ala baing ulungon, baing kasihon. Baing ulungon, baing kasihon. Maluway niya maapon intao. Kita mo, ha? Maluway niya maapon. Hikaruan niya, dosa niya, pakampong sinabuno niya. Dosa niya. Inawalo. Di ikaw mabaya, ikawinin anak kasawa mo. Sa imbyuno mo, isab wala mo natali. Ikawinin anak kasawa niya. Di ikaw mabaya, sumulig inanak mo mayroon inaama. Sa inikaw isab, iniran mo kamuhi. Insimulig ima bata mayroon doon inaama. Talion na to ba? Masarap yung piling mayroon kuntara. Maraw imparasahan way kuntara, pakain ko manaw. Samo sayang ilima mo. Labi ko rin siyang politician. Sa bangong kuntara mo, ayaw pa yung gumawa ka halom simbay. Halom simbay mo, simib na ako tandawan, bang mayroon na doon. Sa aso mo ay singkuntara mo. Impamong la ilaha illallah. Allahu Akbar. Sibo impamong. Nagdara sadya. Pakukus. Hauning panghalaga si do si Muslim. Papagkahimumano siya. Dihaini. Indusa mo patuan. Inallahu ta'ala ba yung ulungon. Sa hikaruan niya, dosa mo maun. Panabuno mo. Na, unin hinangon si magtawat sintawag pagkabuno. Laong si mga ulama, bang intaw na kabuno, unong intawat niya, suway siya matto hamanga nabuno niya. Garin dagbus. Takaw. Bang supa makaw nakabuno, doon nakain sawab lupa, doon nakain sawab amuin, amin bukong batud mapatot, ka-explain tarain patot, mapatot buno, biyadiin. Indusa mo papagkahim, ipanagnan dosa mo patuhan, ikarwa dosa mo, hakampong sinabuno mo. Uin hinangon mo, matukaw kaniya. Babu adji, paadji. Maglila ako uno-uno hinangon muka ko. Nabuno ko yung anak mo. Bang doon, bang sopama. Bang sopama. Imyan in nabuno mo. Maasin nabuno mo. Long nga miyaap tanakaw. Kalaga mo rin magdiyap. Kalaga ni magdiyap. Amo sa ininkyataw kung tararikato. Kaya tamong mayta. Insarasin Allah Ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisas. Al-hurru bil-hurr, wal-abdu bil-abdi, wal-untha bil-untha. Insarasin na ka Islam, bang inabuno mo, limaya, imbunoon limaya resam. Bang inabuno mo ipon, in kabayaran ipon. Bang babaeng kabayaran babae. Biarin dagbus.
nakabuno kaw. Hawak to mo man nabuno, hawak to mo man nabuno, impagkahimumano siya. Di kaw makajari mamuy nga dugaing. Di mo makajari punuunin dugaing. Nang kita rugaing. Sa wabing nga isingkato, nakabuno na siya mahoy. Yakaw nakabuno. Puspusa na impagtapok mo. Yakaw nakabuno. Pauhuta, impagtapok mo, impagpagoy mo. Inallahu ta'ala di mo rakatapukan. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, awalu yuhasabu yawmal qiyamah, panagnan hisabun bistahun sinallahu ta'ala, hukumun adlaw kiamat fid dima, amuna intaw nangasag sindugo. Kiukan kaw, nabuno mo siya, nakapagoy na kaw, nakatapok na kaw, kabalikan ko kay mo, matay rakaw. Inallahu ta'ala adil. Adil inallahu ta'ala. Ang masul mangayon na kamapon kayo mo din na mapon. Nabang miyap na kaw, okay, miyap na kaw sinabuno mo, unin hinangon mo. Okay na, limaya na sadya. No! Suway ko magdiyat. Pilain diyat. Biyawa sindikato, dumihil na sadya, ang gatos ngay mo, ruang gatos ngay mo, maraw na lang nga bayaran ng kamukay mo. Uy, dugo si Manu, siya ang gatos ngay mo ra. Allahu musta'an. Ang masulintaw makautang, 5,000, makautang ang pungay mo, bunuon. Ay! Ang pungay mo, 5,000, ipamunuan mo, halaga si dugo si Muslim, insin kabaakan. Sa ingkabungay si Manu, siya di mabalik. Tama niyo. Insin kabakan. Indugo si Manu, ingkaboy si Manu, siya di mabalik. Bangan tao na kautang kay mo. Kautangan kaw. Wala ko biyayaran. Pagkugkuyag na kaw, onod lakirat masukot mo. Jadi pusit na. Ang kareng kamu tangaw-tang ay kamukukan. Ayaw kukan ng tangaw-tang saukat ka wala siyukot. Makamukain tagautang. Di pagsukuton. Sawab may ta, adlaw akhirat mahunit. Masukot kaw. Ampo ay napagbayad arta si, way napagbayad sin, karayawan. Inallahu ta'ala adil. Basi sambat yakaw nakabuno. Puspusay pagtapok mo. Adlaw akhirat magbakda kami basin nabuno mo. Tamo. Inallahu subhanahu wa ta'ala. Awak yaw. Pila indiyat biutang hasyara sinaka ma Islam. Okay, miap na kaw, ha? Miap na kaw. Pila insara sinaka ma Islam biut. In pagdiyat. Pila. Kaya man ngayon mo? No. Indiyat niya lang sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ang gatos unta, ambok niya walihan. Allahu Akbar. Hanggat usunta, hambok niya walihan, biyating kahalaga sindugo si Manu siya. Hambok kunta, hanggat usunta, in kahalaga. Napila sinunta, inunta malaga nga sapi. Bangibutang tana, imalaga in sapi, ay inunta. Nalamuto, mayroon nung tadi katwa Pilipin. Okay, ikiasta mon pa. Ikiasta mon pa sapi mandangan. Kaya ba nulama? Ipakiyas. Salaw si kawanan dida, suwera karon, bang pila na nga sinunta Saudi, amat tinhal ka si pagbangon. Subhanallah. Pila inhal ka? Mag-abot milyon. Kawan milyon, magkauskaw. Bang di mo kakausan bangunan intaw biyan laggo. Panali bakaw. Suway lawi ingaus, suway lawi di kaw makakaus mga sagdo. Papagkahimumano siya.
Ang masul daigbay nagkakalo, magpatay sa wab tiyo diferensa. Daigbay. Mag-discuss, magpatay magtiyo nag-aalok. Allahu Akbar. Mahunit. Ang karamahunit kita makapangdaigbay bang intaw nagdara sa jasin isog. Kita ba? Okay, nagdiat na kaw, hanggatus unta indiyat mo. Impangasumo isi mag-implement simbiya ini. Ikaw, mag-implement sara sinakam Islam. Sharia law. Sharia ka ito nilakad baka ni Sharia law. Di da. Huminang na singkabayan niya. Na okay. Huminang ko singkabayan mo. Sa ikaw maikaw mangdamay parukaing. In problema rikato, amo sa ining kiyataw singkuntara. Bangdi kabaakan, innamuno, atawa bang upamahan kahoy, bangdi kabaakan ing gamot, lawahon imbatang. Di kabakan imbatang, lawahon insanga. Di kalawakan insanga, lawahon imbunga. Nakanin maksimisara ko. Bangdi kabaakan innamuno, bunuun intay manghud. Subhanallah. Di kabaakan intay manghud, bunuun impang tungod. Di kabaakan impang tungod, bunuun na sukampong. Limiw na ko nga syara sintuhan. Di mo sila manjari dama yun. Haway panghati nila. Di mo sila manjari bunun, haway lamod nila. Ay kita rugaing, nagapintod. Kasi akatumtuman ko pa elementary pa ako school. Inanak niya, biyuno, inambok ama. Amaon niya pa, biyuno niya. Pag-ingat si mga anak, biyuno, inama nila, biyuno, sabi na amasin kuhan. Pangtungod niya ra. Bukom beti syara. Way pangati si mas. Marapo lang nga magsiwo way ama. Allahu Akbar. Bangisin na kabuno amo dyan bunoon. Hamusanin naon ni pagkuntara sa wabsimbihan. Kita ba tayo manghon? Inagis na Allah ta'ala, faman ufiya lahu min akhihi syayun fi ittiba'u bil ma'ruf wa adaun ilayhi bi ihsan. Bang maaw ni pagkasulutan niyo, suway di rin siya mayig. Impagdiat, di man dyan installment. Di man dyan installment impagdiat. Suway cash. Impagdiat. Dalawang mo, bala naman, okay. Banglong mo, bala na, tumtuma. Aw na paghukumadlaw kiyamat. Ingka mo kiyabunuan, ay nagkamasusa. O, masusa ka, nanay ko din kalasahan mo. Nasusa ka, wala mo kiyapaulihan. Nanganong-ngano'y pangatean mo, sawab nanay ko kalasahan mo. At tumtuma. Aunin Allah Ta'ala, ay kumahanggaw. Basi sambat ko in nakabuno, ay kamu magbantog. Mahunit. Na problema, bang sapama. In nakabuno yaw, nabaos na siya. Hati na may nang sabab. Uno, mamaap na siya, aung kaya nagyan ulama, miyaap siya, aung kaya balan wayroon. Maita. Aunque man ang piyagdalin nila law nginagis Rasul sallallahu alaihi wasallam usiba min shay'in dhalik. Ghufira lahu aw fa'uqiba ghufira lahu. Banglong na sa pama na hinang nasabab. At tinabang siya nakamuno, biyaws na sabsab yuno, yan po nakanasin Allah Ta'ala. Sa kaywanan ulama, di dalaw niya. Pasal may ta, okay, yan po nakausintuhan. Yan po nakausin nabalo, sinabuno mo.
In pangasumo, inabuno mo yato, yan punya kau. Yan, imahunit. Amo niyan, ipagyanon ko. Kahal ka. Naadlaw kiyamat. Intao na muno. Law sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, inimbo ko nilang kakuri nga Rasul. Adlaw kiyamat law nga aw tao nagdara sin o. In uyaon, nagduruho pa, fresh na fresh penduho, umalop patukan. Isindyara niya, amin namuno kaniya. Amin namuno kaniya. Ampa siya umalop, Ya Allah! Kaya usan ako sintaw iniinihan, nyawalihan simbukun siya naguyop sidroko. Ya Allah, kaya usan ako sintaw iniinigan kabuhi simbukun siya nagdilsing kabuhi ko. Tamo? Dalawang sintuan rin nangun ko, Ya Allah, khud min hasanatihi. Kawain karayawan niya ini, ang pamukarian kako. Kasi way na pagbayadar ta. Los nalahu tala, way na naubos na in karayawan niya yan. Ya Allah, khud min sayyiatihi. Kawaingi ko, kangian ko katan, katuan, hanakabuno kako. Yan Allah ta'ala adil. Kita mo, pila rin ibadat tarihadun niya. Ang kanabay sambat, in kita nyo nakabuno, ayaw na ko magbantog. Di ka pagbantog, imbyuno mo la ilaha illallah. Di ka bantog, imbyuno Muhammad Rasulullah. Di ka bantog, imbyuno mo pagkahimu Muslim. Ang ba sahabat kasuisoy, sahabat na muno, pasahabat. Bangaw na kauna, imuawi banyali nakapagbuno, sawab simpit na si Mano siya. Saway rin Rasul. Sahawi pa yung Rasul, naghahambuk, nagkakasilasa. Tiyuto ni Pirisa magsulot. In kitaway. Bangaw na pistol, tahalom simbay, di kita may asuluton. In kabanta sa rundo, magpatay. Magkasusa. Pila rin ka ito, pagbuno, magoy, nakapakay ng kabuhianan mo. Sumigpit yung kabuhi mo. Sumigpit. Rikawagad makanapas maraw. Imahali na sadya kaw. Mabimbang kawi-kawi, ninanak kasawa mo. Sawala ko sa nabimbang, kaigan mo kailo, anak kasawa, imbyuno mo. Allahu Akbar. Awla lupaso, ayaw pa hindi bunong Mano siya, binatang bunuon niya ra. Allahu musta'an. Di ba kita nung mahal simba ini? Subay kita mahali magasagduho. Mahal nga. Naimpangaso. Laong niya katuan sa upama. Ang bukin biyuno. Inamunuhang po. Okay, very dagbos. Intaw yung biyuno niya, pagbuno niya, taw yaon, limutangin siyam. Pak, pak, pak. Hambuk itimibak, limutangin siyam. Nabiyanin ba to? Lamod na sila to, siyam. Isambong ko kay mo, lamod. Basta intaw limamod, limutang, lamod siya. Limamod siya nagpikilan, lamod siya. Maita, aun dalil taun. Nagapin hazaman ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Umar ibn al-Khattab. Awak to siya khalifa. Siya yung khalifa. Nakura na kauna. Aun batabago. Biyuno. Sintaw yaman. Hamuk batabago. Biyuno simpito tao. Yugpog bina sa sambay na wapat. Nagsumbong kan Umar. Umar ibn al-Khattab. Ya Amir al-Mu'minin, imbatabago biyuno simpito tao. Lang si Umar, kita nito kasaksian niya, o kita na mo. Piyatawag impito tao. Pagpatawag simpito tao, kunin nang Umar. Piyatay na kapito. Ang paiman ni Umar ibn al-Khattab, law tamala'a min ahli sana'a lakataltuhum.
bisan palong niya nagtipon intaw katan. Hababaw singgumi ini, intaw ahlus sanaa, ataw sanaa, mintaw yaman, biyuno nila, imbatabag yung piyagtabangan nila katan, lakatal tuhum. Lang yung Umar, ubusun kuraysab sila patayon. Allahu Akbar. Nandi ka to, amusay ning kya isog simbang sata, sawab may ta, pagato di na maun mayul, pagato di na maun gubnol, magisog-isog, di na maun isaboy, kampung kuyan, suwayan gapihan ko na tumtuma, lamod kawadlo kiamat. Subhanallah, inna kuragitong, sawabin pamong sinikaw, unin pamong mo, ako inhina ama singkaw man, sa may tabang parakala magilwala, gapi mo pakampong mo bisan sin nakasa. Way po si pag nakura mo ang biyato. Umar ibn al-Khattab, intanda sing kaari si pag nakura niya. Anak ni Amr bin As, bangkaw mag nakura. Bisan pa inlaw kauman mo, naglamo kay Muslim iwan sing kafir, tumtuma. Insilayan. Insilayan? Ha? Kapatut niya kay mo. Bangkaw nakura. Berindagbus. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu na waktu siya nagkhalifa, kita ka Umar, way paggapi. Anak ni Amr bin As, naglumba kura, iwan sin Yahudi. Naglumba man iwan kura sin Yahudi, diyaw ginanak Amr bin As. Pagsakali, yaog may anak ni Amr bin As, biyakan ng Yahudi. Long ko biya na siya tao suga, hindi marunong tumanggap ng pagkatalo. Biyakan niya. Doon man na baka nagsumbungin Yahudi ya Umar, binasa akulong niya. Binasa akulong niya sin anak ni Amr bin As. Ininang ni Umar, imian ba siya? Maro amo na sa nindayaw kayo, maro na biyagan dya kawin ako piyatay. Imbang sa tabihan, maro na lang yun ako biuno. Subhanallah, yung Umar, gari nila yung Umar. Piyatawag ni Amr bin As. Oy Amro, wala mo hinduanin anak mo si pangadatan sinaka ma Islam, ikaw kunwa mayanong kobyat to sinakura. Wala mo hinduan. Long Amro may ta. Ang anak mo biyakin niya. Dahil nung mambiyaka, iba ni Omar. Yaw nagalop yung Amro, ha? Yako Yahudi. Baka ha, inanak yung Amr bin As. Pabaka niya. Nakaato din Yahudi. Lang nga di na amiral mu'minin, inaku sadya mawaya, sadya ko mag-prove inikaw ang kaadilan mo. Allahu Akbar. Sabi ni magnakura. Ang pagkitari, aw niya masul maisog pa yung bataan day sinakura. Kita na pasog. Miskin na yan. Sabang makara sinapang impangatod tao jato. Ang pawang isabway roon. Ang pawang isabway roon. Kikita kayo mo di ko siya pagadatan. Di ra mauno. Bangman pagadat, bangman ko nagadat hari akan sinallahu ta'ala. Bisan pa kafir. Bang may naguno ka, tuway patut di taman jari mo noon. Kung ano mapatut mo noon? Bang siya namuno, suway resab siya bunoon. Bang namuno, suway bunoon. Ikarwan niya, amin tao tagapaghula ng zina. Dua, namuno, suway resab siya bunoon. Bangsa pa mananakaw. Milyon ni natakaw sin. Uno, patut siya bununo. Sa inhinangon ka niya, uturan siya 5. Sa depende, hal ka sin nakawa niya. Bang mga milyon na 2-5 na tuwan, inipautod. Nang kitaway, bunuon. Bang siya nakabuno, suway siya bunuon. Patut siya bunuon. Ikaruan niya, tao tagapaghula ng zina. Taka-asawa siya, nang sina siya, at tawa babae.
nagusog-usog. Babae nagusog-usog, patot siya bunuon. Patot, dari dagbus. Tabi ada kuman. Asawa mo nagusog-usog. Aun suy-suy rumatong, lang mimban inasawa mo lang nga kita kung nagagadiwan sinusog, bang suy-suy, ay kumag-us-us, kumakan. Ayaw. Sa jagahan mo, kitaon mo bang bunal? Sa bang sopa man nag-agad, yaw na nag-uulin 5, uno, patot ko noon. Ingkaywanan ulama, law nga oo. Sa kaywan ulama, law nga di. Sa law niya inhinang, suway sila paluluwakan. Sa law niya, sa yato. Bang sopa makita mo tabya, in bana in asawa mo, nagusog-usog, kita motud, naghambok, simod palong hotel, pagus kita sindwa mata mo, tabi ada kumanaon to naghapin, suway mo sila bunuon karwa. Sa ipagbuno mo kung timbakon, rajamun, amin biyasin hukuman biyutang sinallahu ta'ala, ikubul in tao, hampaing katan sin lumaway timilo simbato. Sa rekato di ma-apply. Na nang bunuon. Mga tubiyon, no? May problema. Submit, abang mo rin bunuon, dayus kao. La yadkhulu jannata man kana dayuthan, law sin Rasul. Di makasulsulo nga intao dayuth. Sa, suway mo tud kamatanan isab. Sawab maunit, suy-suy sadya. Sawab binagis na lago tala, wa in ja'akum fasikun binabain fatabayyanu. Bangaw dumatong kanyo maun suy-suy, nagdarasin suy-suy, amin, way kasabunalan, patara nga ba maraw? Suway iko'y muna'y makamatan. Ang kayo ulama, suway upat saksi, imakakita, si mata nagusog-usog siya. Iyadan billah. Sa imag-implement syara. Nung ikaw mag-implement na maraw sa jawang kauri, paano si syara? Kita minakam Islam. Adapun ha, bisan pa siya Muslim. Bisan pa siyang karugo. Bangganta, mamisuko kay mo. Bangganta, manglungkop kay mo. Bisan pa siya Muslim. May taon dalil aon. Hadits kan Abu Hurairah radhiyallahu an, rawahu Muslim. Riwayat ka Muslim. Muslim sa manglungkop. Manglungkop. Okay. Manglungkop siya. Law nga Abu Hurairah, ja'a rajulun ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, aw nahamuk kusug di matong para jaman sin Rasul. Di matong. Doon man siya, imalok pa Rasul sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, araita, ja'a rajulun yuridu akhdha mali. Long ya Rasulullah, bang aumba long niya kasakupan mo, aw kamaktanan mo. Hamukusog niyari, kako karna kumawa sinarta ko. Ikaw pan manglungkop. Lungkupan in niyog mo, lungkupan in lupa mo, lungkupan in pamilya mo. Okay. Ini, sabi ng Rasul, wayron imyan. Wayron imyan ng Rasul kafir. Sabi, imbeta nun si Rasul, ay, di matulong nga hambok kusog maun, manglungkop kako. Mabaya siya kawaunin arta ko long ya Rasulullah. Kawaw niya lang yan arta ko. Uno lang ya Rasul ay langun ko, lang sin Rasul, fala to tigi malak. Ayaw mo dila ni sin mo. Ayaw mo dila ni arta mo. Nalang ya Rasul ay ilang ya Rasulullah. Araita in katalina, bak sa pa makasakupan mo, bunuon niya ako. Ikaw pa niya, hold up niya ako.
Ya Rasulullah, unin ginangon ko. Long sin Rasul, qatil ho. Ato kaw. Patuhon kaw sin Rasul. Ato kaw. Na ya Rasul, lain katalani. Bang ako mamuno niya. Ako miyatay. Long sin Rasul, sallallahu alaihi wasallam, fa'anta syahid. Allahu Akbar. Syahid kaw. Syahid kaw ang supama. Biuno ko, nagdipin kaw, sinarta mo. Bisan pa sa Muslim naggugulal. Manglungkot, nagdipin kaw. Wa anta syahid long sin Rasul. Syahid kaw. Nang ya Rasul, aing katartuho, bang sin mabuno ko. Bang sin mabuno mo long sin Rasul, wa huwa finnar. Alaw mapinar ka jahannam yung paghulaan niya. Allahu Akbar. Ta mo na. Halaw mapinar ka jahannam yung paghulaan niya. Namatambang sa tabihan. Allahu Akbar. Di magusaha. Hindi nang manglungkop. Ingkawan, one time, big time. Maliso, magulasang sa atas manghurdap. Subhanallah. Ang kan na besambat, bisan pa sa Muslim. Bangko nagdipin singgin hawa baran mo, patot yato. Maita. Ang hadis si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam riwayat ng Abu Dawud wa Tirmidhi. Hadis sahih. Kal na isab simpak dipin mo, singgin hawa baran mo, may sambat, bisan pa isab bangsa mo, bisan pa sa naggugulal Muslim, at kala lungkupan kaw pa, dipin baran mo. Dipin kaw. Uy, lagi sin Rasul. Hadis kan Amr bin Nufail. Riwayat kan Abu Dawud wa Tirmidhi. Hadis sahih. Hambuk masa laong niya hadil asyarati al-mashhudu fahum bil jannah. Laong niya hambuk ding hamanga hangpu maitong patay syahid. Intong baskan nila suluka sinallahu ta'ala. Suluka intong baskan nila sinallahu ta'ala. Ulang isin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, long Amr bin Nufail yung kin Rasul sallallahu alaihi wasallam namu. Man kutila duna malihi fahuwa syahid. Isyusyu in nagdipin siya sinarta niya. Nagdipin siya sinarta niya. Lupa mo, dipinan mo. In problema. Nagdipin ko sin lupa. Aun ka ito magdipin sin kawasa. Subhanallah. Ayaw hindi pagbunuan gobernador. Ayaw hindi pagbunuan mayol. Ayaw hindi pagbunuan barangay. Kagawad pagbunuan. Allahu musta'an. Maita. Di ka mabuhi bang way kawasamo, way kawasamo? Maita. Di ka mabuhi bang kubukong politician? Di ka mabuhi bang bukong kabarangay? Isa mong mabuhi ka. Na may takalagan mamuno. Nawang ko nagdipin. Sin kawasamo, Allahu alam. So, imita sin Rasul, man kutila duna maligi fahuwa syahid. Isyusyo nagdipin sinarta niya, patay syahid siya. Allahu Akbar, patay syahid. Nagdipin ko sinarta mo. Kawasa, mayroon siya buti ha? Wala mo sing kawasa. Ang pendikato, pagbunuhan kawasa. Allahu Akbar. Di na mabuhi bang may kawasa. Mita na alago ba ira? Hamusan problema. Pag umusim, imagbubuto isab, oy, di sa mo tumang nidilansin. Ang kanin hula taway sungan. Inulata ni magkapinda sa wabmeta, ingkitan nyo, ipagdahang na to, kamaruhan na to, alga 500 pilak, pangibo pilak, pag-usimbotohon, subhanallah, bukong pa sa mapatot. Buko na kurumakan, nakura, ini be explain tadya. Nagdipit kaw, sinarta mo, tumtuma, patay syahid kaw. Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Waman kutila duna damihi fahuwa syahid. Oh, ya risab. Nagdipin ko sin kabuhi mo. Bunon ko sin tao. Bunon ko sin tao. Nagdipin ka wa? Sama sa masul, nalong mo, tuan, hali ka, bunon ko sin tao yan. Na umali ka. Umali ka. Umali ka, na unutuan, magpauna ako. Eh, ko magpauna. Marusing kaunahan mo rin sinikaw. Sa kailan ulama, long niya bang pagkita mo Muslim, ando, hati ang maraw bang unutunin kabayan. Sarika to, way na. Way na paghati. Aw soliligat yung matareng Hawaii pa. Ang kalabi maraw, atali yung tanayin mo noon tayan. Bang mara magbisara, subhanallah. Muslim sayan. Sawang sopama, di na mauubunon ka tuod, nagdipin ka. Apabila kau nabuno, long Rasul sallallahu alaihi wasallam, man kutila duna damihi fahuwa syahid. Isu nagdipin sing kabuhi niya, maitong sa syahid. Kita rin din mga kapulisan na to. Sometimes in police, mag-grade yan sila, mga to magdarang kamanyan puti. Mag-grade, ha? So nagdara sila sinapang. In first sila yan, diyan sila mag-usos, tumimbak pa tao sa tumil warning. Pak, pak, pak! Tumil. Bukod na ako pulis. Iwait na tayo, sa pagkasuisuyan nila kita. Pak, pak! Bang pagtimbak, umato, imagdarang ang siyabo, ay ko magpasad, pulis, at ukaw. So, may tabang kaw imato, patay syahid kaw. Sab nagdipin ko simbaran mo. Allahu Akbar. At tinabang sa pama, pagtimbak, sumurin din, magdarang siyabo na mo na bunua. Tawangi mato, ay ko siya magpasadog, pamuno ko simbaran mo. Dipin ka, waman kutila duna damihi fahuwa syahid. Isu si nagdipin sing ginhawa baran sindugo niya. Laong sin Rasul kabuhi na nagdipin siya, patay syahid siya bang sanabun. Karwa. Ikato, waman kutila duna dinihi fahuwa syahid. Isyu siya nagdipin sin agama niya. Agama mo gura-guraon. Agama mo bawa-bawaon. Udyo-udyon, sarika to mo kung namin mangudyo-udyo do kay nga agama, pag kay mo agama mo, mangudyo-udyo. Ami mangudyo-udyo, in kay manam, kumuan kay mo, in mangura-gura. Pag kay mo Muslim, Allahu Akbar, magkainino. Makampay sabing pari, way kakitaan mo manggura-gura ka nila in pagkay nila kafir. Di nila sang gura-guraon, in pari nila. Nag-respect sila, ang pari ka to. Bang upya tumtuman, di kamuhan. Kaya tumtuman mo, di kasaraan, mamongmong. Mamisara, puting saring kay mo. Akay na post ko, na siya namisaraan. Mag-live lecture kuno ako, magbisara sin puting. Allahu Akbar. Muslim, manggura-gura ka mo. Biyari kapag dipin na mo sinakama. Bang mismo tag-akama na mo, imang gura-gura. Damikan ka mo kawawayihan. Ayarin yung pag-akamaroon ka niyo. Ayarin yung pagturong niyo. Ayarin yung pag-hijab niyo. Ayarin yung pagtampas na orat niyo. Sawag mayta. Isindimipin ka niyo pangbukon pagkahino Muslim. Isindimipin bang bukon pagkaino Muslim. Sabianin kadipin na mo kaniyo. Kamu mismo baran niyo. Wala niyo yalgaan. Baran niyo wala niyo tiyampanan. Aurat niyo pia display niyo. Pia gura-gura pa kami ujusin tao. Sawab meta wala niyo yayaran in aurat niyo. Makadipin ba india kamu? Zaman Abu Ayyub. Salahu dila Ayyubi. Hamuk babae. Hamuk babae. Nagpalano bulawan, duma nagpalano kailo bulawan, jura-gura, si mga Yahudi, uwan nila tamungun, nikab, uwan nila. Doon man nila uwan, imulak sa lahudi na Ayyubi, ang nunakaw, biya isa kaulol, di matong maun, bang biya katut, amin, tingog simbaway, di matukan,
Salahuddin Al-Ayyubi, di matungmaon, di ungog niya, niya to na magtikyura us ang panapyoy nga mga tao yato. May ta, di pinan nentay mangurun niya, di pinan agama, nan pagkitab yarin kadipin, mismo baran mo, wala mo yalga, nakamaron kay mo. Allahu Akbar. Sahi? Kana kamu kawayan, parewan yung pag-hijab niyo, parewan yung pagturong niyo, bang kamu di mawaya, ujudyon sintao, kadipinan yung agaman nyo, halakay ni Wabyaw, kita na ito na Facebook. Ilang na siya masyat in panamong sinagama Islam. Kita ba? Nalawain pagdipin na ito agama Islam. Nawang ko nagdipin, yura-gura kaw. Nang halaka kaw sinagama mo, dipinan mo yung tamungon mo agama Islam. Hasara sinagama Islam. Hampag ko biyono, maitong ko syahid. Allahu Akbar. May tungkol syahid. Laong pasin Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Wa man kutila duna ahlihi fahuwa syahid." Isyusiyo. Hindi pinan niya in ahli niya, in anak kasawa niya. Di pinan mo anak kasawa mo. Aw mamuy nga. Di pinan mo anak kasawa mo. Diapihan mo, diapitan mo anak kasubang man at matutuo di pagdapit. Diapitan mo, ang pakaw na wapat, patay syahid ka. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Patay syahid ka. Dipinan mo, may nang sawab, patay syahid. Magdipin ka na kasawa mo. Sabang in anib mo, inlando mo, magdipin. Hana kasawa mo. Magdipin ka kanila, mapuwi nga sintaw. Magdipin ka kanila, mabinsa na sintaw, labi indipin mo, mahinang sawa, bikadungul halaw mapinar ka jahannam. May taw na sinallahu ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu kutiba, Ya ayyuhalladhina amanu ku anfusakum wa halikum nara, wa quduhan nasu wal hijara. O kamu mga bariman, haunan nyo, weng ginahabaron, iwan sin anak asawa nyo, halaw mapinar ka jahannam. Sawabing kamatoran dungo sinarka, indungo sinarka, tao ibang bato. Magdipin kawa na kasawa mo because di ka mapuinga. Magdipin kawa sawa mo sawab metain sila kakasimo. Magdipin kawa sawa mo sawabin sila lundang karabat mo. Sugpat sing kabuhi mo. Bangko nawapat patay syahid. Sa! Labi mo ka, labi ko magdipin kanila. Hari mo matarbiya sinahama. Labi ko magdipin kanila. Hari mo mapag-ibarat sawab meta. Bangkatangkisan mo. Impagdipin mo, pamano siya, di mo katangkisan ni siksa sinallahu ta'ala kiamat. Subhanallah, Allahu musta'an. Na magdipin sintunang, Allahu a'lam. Intunang bukun mo ahli, bukun mo kahalal. Sabi siya, butsin Rasul ahli, bimana anak kasawa mo, bukun tunang mo. Ada pun bang tunang mo sa pama, okay, tunang mo, lumpag kay ko, tayo mangurun ko rin niya ka may Islam. O jojo sintaw, pula ko sintaw, dipinan ko siya. Dipinan ko siya. Bang mo dipinan, kal na sinagama, may itong kapatay syahid. Sawang ko nagdipin, kar na sintunang mo, suway kal na sinagama. Aw pa, patay syahid. Bihitan pa kita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam mga may itong patay syahid. Kaya na po sa hadis sin Rasul sallallahu alaihi wasallam may itong syahid. Law sin Rasul asyuhada khamsatun. 5 ini maitong sa patay syahid. Panagnaan. Al-mat'un amin taw kyugdan sakit. Di nakakausan hubatan. Biasin nuno. Biasin zaman tayo yarin sakit di matong COVID-19. COVID. Yari in COVID-19 di matong kato. Di na makawa ubatan. Bang siya nawapat, maitong siya patay syahid. Allahu Akbar. Ay, disab ko matuke, nga tamo na taka-COVID, mong pa ko sumuok. Alam mo, patay syahid ako, maraw palaksuhan. Anay ko magusos. Ha? Ang kaya na, matas magpakamatay. Ayaw, piyang langan ni magpakamatay. Ay, na ko magusos magpakamatay. Dumatong din wak, tumatay rakaw. Matay rakita niyo. May takaw pakamatay pa. Kita mo? Al-mat'un, kuda si sakit, amin din na makauwatan. Ang pamiatay, patay syahid. Adapun bang wayrun agaman niya
way pag-ibadat niya. Ang pasamyata sin COVID-19, wala na kawayuwatan. Di ka may nang patay syahid. Uning niya, patay lihis. Intaw ay pag-aakama, mapatay siya rin. Uning may nang patay syahid, patay lihis. Sabi pag anong patay syahid, yun inakama ka niya. Ikarwan niya al-mabtun. May itong papatay syahid, bangin taw niya tay sinhapdi. Way na makaon, basin zaman tayo ni. Sigpitan, amo pa ini kalawan pag-usaha, intaw tagausasal, inway usaha, bisan in tagausah kalawan. Miyatay sinhapdi, atas timahan, wala na nakaw, wala nang uminga, tiyahanan, na nang sawab, kawapat kaniya. May itong siya patay syahid. Basin bulan puasa. Ang kanay magpupuasa, ikaw mo mahanggaw. Ang paing kita mahanggaw tuwa, mamuasa ratu adlaw, mamuasa ro patadlaw. Ibang pagya, maraw na saan, aw na tinggalan pitla. Subhanallah. Di ko walaw nga kaya, mahapdi ako, natumtuma. Bang komyate sin hapdi, sawab sin pagtahan mo, sinuhaw hapdi, sawab sin kabunga mo patuan, bistahain baran mo, patay syahid ka. Allahu Akbar. Patay syahid ka. Bistahain baran mo, patay syahid ka. Ikatunya, may itong patay syahid wal gharik. Amin mga tao na lumos. Nagkapal kaw harap pasog, sakaling kapal na lunod, di ko mengat lumangoy. At tawakyaon kaw sinsatwa mga ngaon halom sindakat, na lumos kaw, nakaon kaw, may itong ko patay syahid. Bang! Yaw ni pagkakama kayo mo. Bang! Yan la ilaha illallah kayo mo. Bang! Yan kayo mong kawo patuhan. Sa bang wayron, ingwa mo, patay lihis. Di ka may itong patay syahid. Magkalumos, tamo kung isabisan ko makalangoy na ko lumangoy, oy, patay syahid na ako na ko lumangoy. Ayaw. Suwayra ko lumangoy. Ada kung bang ko nalumos na roon, may nang sawab maitong ko patay syahid. Hikaw pat na wasahibul hadam. Amuin mga tao na aksident. Na aksident na sasakatan, hatawakan kasunugan bay, basin zaman na to, nasunugin bay katay mo ron na to yaon. Ing katay mo ron na to kasunugan bay kampo Islam. So paman, kasunugan sila roon, ikadapukan sila doon, halom simbay nila, maitong sila patay syahid. Sa bangway pagkakama, patay ligis dah. Aw na nga suwain doon, uno lang yung ligis, sinati sin ligis, kagumulkan na sintuhan. Patay ligis. Na-accident kaw, akar, kasunukan kaw, kaulukan ko sino gusto mapat kaw, maitong ko patay syahid. Ini kalima, waman kutila fi sabilillah fahuwa syahid. Amin nabuno haran sin Allah, maitong sa patay syahid. Na hindi ka to, bukon ka na, Allahu alam, di na kita magsabot, takay nga tanin niyat nila. So murah-murahan, bang mayan, magbumpat, impatumtum ka to tanyo, arumini, ano, kabalikan ko, in Muslim, naggugulal Muslim, sibuk-sibuk, bang pamaham na to, haram imbaboy, pamaham na to, haram imanakaw, haram imag 5-6, haram minum alak, suway labi rin pamaham na to, haram indoho si Muslim. Suway haram impangatod na to, hado sin pagkahin na to Muslim. So inshallah subhanahu wa ta'ala ito muna piatum-tuman ko yung ginhawa baran ko sawab sin parkala in kita niyo nagkukulal Muslim sibu-sibu bang makajari undungan nato na yung panggura-gura pagkahimu Muslim inaka ma-Islam tumtumun na to bukong kita nung tagda po Allahu Ta'ala dami kyan insara inag-implement bukong kita ni Allahu Ta'ala ayaw na kita nung manggura-gura pa mga pagkay na to Muslim bang kita nung wala kiamuhan simpatumtum wala kiamuhan sinhinang jakay na sa dyan mali mo kasi bang mali mo injagahan mo ikaw indumayaw ikaw imuntol bukong sila yung problema ka to kasi masub kita niyo mangjaga-jagasin kasalan sin kaybanan. Balik ka to inshallah next time. Tapi kung nato si mangjaga-jagasin kangian sin tao.
Ang ikaw po namin paguna-huna kalau matapik na ito at susungon inshallah subhanahu wa ta'ala. Inshallah subhanahu wa ta'ala, continue tonight sin Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumul qisas fil qatla al-hurru bil hurr wal 'abdu bil 'abd wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fi ittiba'u bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. faman i'tada adzalika takhfifun min rabbikum wa rahma. Ang karati piaon bang sa pama maauning kasulutan sing kamo maauning kasulutan sin pagdiscuss dalikum takhfifun min rabbikum inya to ipagpaluhay kanyo wa rahma iwan may nang sawab mahinang sawab sin ikadawhat to sin ulong sa Allah ta'ala. Ang kanang mga temahon bang kita no magkalo, magdiscuss in Muslim siwo-siwo, ayaw kita mag-usos magtuy parakala, magpatay. Parakala magti magbuno, magsanggop, ayaw. In syaitan, kuhan siya, in Muslim siwo-siwo nagpapatay. In syaitan, kuhan siya, in Muslim magkakalo. Bukumyat to. Ang kanabay sambak, bang aw hinang, wala kiyaw-kiyaw mo, natay mangurum mo, ay muna gura-gura, ay muna kuhan. Inang nadyakaw sin hinang mo. Jakay na sa mali mo, bang mayan, di kau makaliw, deng ha-Quran iwa sunnas ni Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hamon yan, temangod ko kami Islam, ngawang supama na awning kasulutan, karim basambat pinakura, suway siya dun hagitungan, ay kau maggapi, bisan pa kampung mo bang nakasa, suway tarik gapian, sawab meta in ikaw nakura, kau suway kau hagitungan. Sawab sin pamung mo, inaki mo, akwin hinama sing kauman. Kita isab ta kampung nakura, ta kampung mayul uno-uno na, so ay nato ipakita indayaw. Supaya di katamakan in nakura na to. Di katamakan in kampung na to. Mahunit in parkala pagbuno, tuntumon na to. Kasi sambat ko, iya ko nakabuno, tuyo na kumawi di hawaw kumi, bisan papilain umul mo. Tumuyo na kumahoy adlaw akhirat ipagbak mo rin Allah ta'ala iban sinamuno kayo. Kada murah-murahan, yung mga nakabuno ay nakamumang story. Ay nakamumanuy-suy. Si mataw na bunong. Ayaw na. Sa ininangon na tukatan, mag-ibadat kita no pa Allah ta'ala, magtawbat kita no singkataan, hinang na to kasalaan patuhan. Sa wabuhay undalaw sa Allah ta'ala, man amila salihan falinapsi, wa man asaha fa'alayha isusin himinang karayawan, tungbas da pagin hawabaran niya. Iminang kangian, tungbas da pagin hawabaran niya. Di da makatuparukay, in karayawan ibang kangian na to. Inshallah subhanahu wa ta'ala, murah-murahan bang man pagbarakat harum ini in pag nasihat na to magsukol mga imahadir sin namin patumtum na to shout out alabi unong mga katos viewers na to doon yan alhamdulillah damikan mga yu ako kamaapan bangawang kabtangan sin kay manghud niyo mangulang na ka manghud na ka agama Islam pagdilan niyo kamaapan bangong kabtangan ko nakakasla kabtangan bukon maraw apangatayan no dungugon pagmapan na to sabihin kita no Muslim Rasulullah ta'ala innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum katan bariman nagbuhula sila ini magtaybangod bukod kita magtaybangod ng kawaan sa magtaybangod kita ng mga Islam fa aslihu bayna akhawaykum mga pagdiskasan o pagbisaran suway na to pagsulutan in Muslim bukod nagambulda bukod nagjangki suway nagahambuki Muslim sabi Muslim tumtumo na to ambuk induho na to katan ambuk kinagpanjari nasintiapik na to last week. So inshallah mga yaw kamapon bangong kabtangan ko bukod maraw damikyan bangong kabtangan ko malanab dungugon marayaw inya to tawfik sinallahu subhanahu wa ta'ala wabillahi tawfik walidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.